Ako si Mama Upampo. Pwede niyo akong tawagin Nanay, Mama, Mamsi, Mam. At ituturing ko kayo ang aking mga anak. Although, pito ang anak ko at anim na lalaki at isang babae. Mahal na mahal ko po sila at tamang-tama ko naman pong mahal nila ako. Kaya allow me to love you also. Pwede niyo akong hinga ng payo. Pwede niyo akong iyakan sa kung may problema. Pwede niyo akong kwentuhan sa mga gandang nangyayari sa buhay niyo. At allow me to love you also. Ngayon po eh, kahit na pandemic, masaya ako. Hindi po ba dapat positive thinking lang? So, wala naman po tayong magagawa eh. Hindi naman po pagustuhan ng Diyos ito kasi lahat naman ang ginawa ng Diyos eh. Pabuti, di po po. Tao lang po ang kumuha nito. Kaya matatapos din itong pandemic na ito. Sa naranasan ko naman po mga paghihirap mo. Tapos din po. Lalo na po ng vera. Naku. Gutom nag... Ay, para din po ng pandemic noon. Pero mas worse kasi. Naka-lockdown din kami. Walang ano, office noon, sarado, walang mga schools, at ang naranasan po namin, gutom, takot sa mga hapon, at saka, maghihirap, talaga po napakahirap noon. Ngayon nga po, nakakalabas tayo, may nakakain tayo, pero noon, takot kami lumabas, kasi, takot kami ma-rape, o kaya bayonetahin ng mga hapon, o kaya gabi ng ano, hard labor, at saka wala akong mabiling pagkain. May time po doon na 11 po kami magkakapatid. May time na ang pagkain namin ay isang kalderong tubig na nilagyan ng mama ko ng ano, gawgaw, starch, at higop po kami ng higop doon. Nung minsan po napapunta ako sa antikod ng bahay namin. At ako, hindi nakita po ako doon. Kabuti. Agad-agad ko naman pong sinubo. At ano, nakapanginoon ko sabon pala po. Napunong-puno ng sosa. Na ginawa ng papa ko out of, ano, yung bang sosa po, yung lye. At saka po kandila. Para po ako nawala ng ulirat. Kasi po, suka ko ng suka. Mabuti nakita ako ng kapatid ko. Pinamumug ako. Siguro kung dumating na sa bituwa ko, wala na ako ngayon. Hindi na ako makakapag-vlog, di ba? So, ngayon po, yung marami akong ginagawa din kahit di akong kapunta sa mall o kahit di akong makas, di ba? Kaya, pumunta sa kato papa, nagluluto naman po ako. Dati-dati, minamani-mani ko lang yung niluluto kong mga ulam na do, menudo, luchado, estupado, arroz caldo, apritada, ay, dana pala yun. Ngayon po, nag-search po ako sa YouTube. And lately po, na-search ko, how to debone a chicken. Parang ang dali-dali na. Ngayon, may ginagawa ko na. Aba, halos kalahating araw, hindi ko pa matapos. Nabutas pa yung skin sa bandang kwitan. Ay nako, ikakarir ko na po talaga yan. Kaya po, nagtatanim din po ako. Wala naman akong mga paso. Mahirap naman din maglumabas para bumili ng paso. Ginagamit ko po mga lahatan ng pintura, sirang palanggana, kimba. Aba, nakakaani po ako. Mga okra, talong, papaya, talbos ng kamote, mani, pati mani. Marami pa po. O kaya pag ako nagtitinola, meron ng papaya, meron ng malunggay, meron pa talbos ng sili. Tsaka yung pong aking saging na mga puno ng saging ko, lagi pong may bunga at may puso ng saging. Ginagawa ko pong koko yung aking yung puso ng saging. Pagkasarap ko, sasabihin ko sa iyo kung paano. Tapos, sabi ko nila,
ang kare-kare ko daw po at the best in town. Meron po akong secret dyan. Sasabihin ko rin sa inyo. Eh, hindi na magiging secret. Kaya po, sige po, see you. Ito po ang inyong nanay na nagmamahal sa inyo. Bye-bye po. Bye-bye.